We're at the Kuchi Kuchi with my friend. Kakain daw kami ng late lunch. Ito ba na ito? Lunch and dinner? So, lunch and dinner daw kami. Yes, So, umpisahan lang namin muna yung 1, 2, 3. Ayan, 1, 2, 3. 1, 2, 3. So, yan ang aming kakainin. So, ito siya muna. Nire-ready na niya. Tapos ito, mini-init na rin to. So, dito pa lang busog na tayo eh. Ayan ang soup eh. Mayroon silang soup. Yan. Meron na rin dyan to sa Pitang Sea. Ayan na mga dear. Umpisan na. We have to move. Kasi yung lutuan, ayaw gumana. Kailangan hawakan nila yung knob para according to work. So, kailangan namin mag-move mga dear. Hindi na kami nag-move. Ito na. Experience ang lakas ng ulan sa labas. Tapos ito naman, palpak. No? So, pero may umagay na yung aming lutuan. Ayan. Ayan. Kain na kami. Mukbang kami ng aking friend. Thank you. So, ito yun. Thank you much. Thank you. Ako, rice ka talaga, Tito. Levi's cake. Rubber. Flour. Sarap kayang ganito. Lagyan mo rin ng kimchi. Siya naman ako. Go. Pwede naman siguro yun ang gusto ko kasi ito ang gusto ko. So what? Yeah, binibidyo ko sarili ko. Kasi ayaw mo pakita eh. Diba? Ang dilim na eh. Ayan, mayroon gumagawa dyan para sa amin. Dalawa lang kami. As in, mukbang talaga kami. Dalawang kami pero ganyan karami. Mayroon pang kasunod. Ito yung rice. Ano ba yung extra rice? Tapos ito yung sa akin sa side ko. Isipin mo yan. No? Tapos ganito niluluto. Ay, sarap. There you go. Bayan best ko lang. Niya. Jigoy. Sana pa kita. Para makita yung pakain mo.
Hindi, kasi 이게 안 보이잖아, 이렇게. ano to This eh. one meat. Okay. Di ba pwede ipatong? Patong mo na sa ano, sa Okay. This one altogether eat. Next time, one more. Okay. Okay? Alright, thank you. Enjoy. Thank you. So, ganyan ang itsura namin, ano, dalawa lang kami kakain yan mga dear. So, mukbang talaga kami. So, ayaw kasi magpakuha ng beauty ng kanyang aking kasama. Ayan. Ako lang. Okay. Dapat ano kasi. Ayan. Well, dito na lang ako yan. Mas malapit. Mas malayo. Tutok dito ako. Sarap. Masarap yung kanin nila, no? Parang malapit. Ginagawa ko sa bahay ito at Tita Jean. Nung Pasko. Tsaka Ay. nung ito. Yeah. Yeah, I'm bringing Tita Joy. Yeah, I took a day off. Sarap. Wala yung laptop ko, tinatanong ako ng Christine. Hi! Kain tayo! Ang dami namin pagkain, oh. Ang dami namin pagkain, mga dear. Dalawa lang kami. Mayroon pa kasunod. Ilang ba? 4, 5, 6, di ba? She cooked me so much of this. More cook? Oh, I said, they give me a lot of this. They should give me a little by little only. Oh, it's a bed? What? More bed? I'm not leave it there. But we want to try other No, no, things. no, no. Finish more. Because reading. Huh? Reading. Number 5. Huh? I know they should give us only a little bit, little by little. Because the braised meat is so extra $5. Kainin na kainin yan. Kaya nga. Ang dami. Kainin namin daw lahat dito. Otherwise, masayang yun kasi may hindi pwede dalhin uwi. Ala ka.
Kasi ganun ang policy. Eat all you can, pero Pero they shouldn't give you a lot. I Well- said little bit nga eh. in fairness, masarap. Diba?